Oy mga koys! Magandang buhay and welcome to DJ Kokoy Martins. Welcome to Kokoy Kolokoy Vlog. Okay kayo. Oy mga koys! Magandang buhay and welcome to DJ Kokoy Martins Kokoy Kolokoy Vlog. And please mga koys, for you to be able to watch my videos, all you need to do is to subscribe lang kapamilya sa ako ang DJ Kokoy Martin YouTube channel mga koys. And syempre, ato ang buhatin karon ng mga manindot ng mga work of art si DJ Kokoy Martin. And like my page, it's DJ KOKYMRT. Ayan. At syempre, ang Makawin Royalty, lamig kayo. Okay kayo. Woohoo! Channel DJ Kokoy Martin and my Facebook page DJ KOKY MRTIN.